Hello guys, nature getaway muna kami and welcome back to another video here in my channel. So sa video na ito ay pag-uusapan natin kung ano nga ba ang differences pag nag-work ka as a Radtech dito sa Canada versus Radtech ka sa Pinas. And of course, I have to choose Philippines kasi Pinoy tayo eh. Pero pwede din naman na i-compare nyo siya sa ibang countries if you think na may pagka-the same lang tayo ng experiences. Before pala tayo mag-start ay gusto ko lang mag-disclaimer na own experiences ko pala ito and pwede na ma-experience yung iba sa mga sasabihin ko and pwede din na hindi kasi iba-iba naman tayo ng hospitals and iba-iba din ang ating mga unions and provinces na tinitirahan and iba din ang perspective natin sa mga bagay-bagay dito. But I'm pretty sure naman na may similarities pa rin. Let's get started. The first one is equal treatment. Dito sa Canada kasi ay equal lang ang treatment ng mga tao sa'yo sa hospital o kahit na saan ka man pumunta. Kahit na housekeeper pa ang work mo sa hospital ay walang magdi-discriminate sa'yo. Siguro merong mga issues sa interdepartment but I'm talking in general ba. Egalitarian kasi ang Canada which means to say na respect for hierarchy is not considered so pwede na hindi mo na kailangang tawaging doctor ang radiologist or ang ER physician dito and even sa manager or supervisor mo no need na ang ma'am or sir and mag-first name basis na lang. Pero may iba pa rin na tinatawag nilang doctor ang doctor dito. But gets nyo na hindi ka pagagalitan if hindi doc ang tawag mo sa kanila. Sa Pinas kasi parang mahihiya ka na hindi ka gamit ng honorifics and it's frowned upon or disrespectful sa kanila if you don't address them as a doctor. Of course, may mga exemptions pa rin dito kung kailan pwedeng gumamit ng honorifics and kadalasan sa mga persons with authority yan. Pero hindi naman ibig sabihin na dapat na ma-intimidate ka sa kanila kasi may rights ka naman na you can exercise. Sa mga patients naman dito ay pwede mo silang tawaging sir, ma'am, or Mr. and Mrs. Pero it's not obligatory kasi may iba pa din na patients na ayaw nilang tinatawag sila ng ganun. Usually, naririnig ko lang ito sa mga seniors na or with handicaps or physical disabilities. Also, may mga entitled din na mga tao dito sa Canada katulad ng sa Pinas pero rarely mo lang silang makikita, especially sa hospital dahil nirerespeto ng mga tao dito ang healthcare dahil nga overwork sila and paid less lang din. Usually, napapansin ko na ang mga teenagers or young adults dito ang may pagka-outspoken but you just have to be assertive lang din, huwag matakot mag-reason out or mag-explain if tama ka naman because here, they don't really care what your title is as long as you're able to do your job well. Contrary sa Philippines na minsan all out ka na sa serbisyo mo sa pasyente mo pero tatarayan ka pa rin or kahit hindi mo naman kasalanan na cancel yung HMO nila or mali ang order ng doctor pero parang kasalanan mo pa. Dito, pag may mali sa request ng patient, sasabihin lang nila na tawagan nila ulit ang doctor nila to amend their request dahil hindi gagawin ng front desk or admitting yan dito because ika nga nila that's above their pay grade. Seldom ka nga lang makakita ng tao dito who will go beyond what is expected of them. Sa radiology department naman, everyone is carrying their own weight kahit na manager or supervisor pa yan ay nag-x-ray pa rin. Walang tamad. Walang junior and senior when it comes to work. Kung meron mang tamad ay hindi naman super duper tamad talaga na wala nang ginagawa. At pag ganon at may hindi magandang ugali ay pwede mo namang i-complain sa manager para sila na ang bahala sa grievance mo. Number 2 ng kaibahan if mag-work ka as a Radtech dito sa Canada ay may union ka. So if may complaints ka sa employer mo, let's say racism or low salary or hindi tamang pasweldo ay pwede mo siyang i-complain sa union mo. Pwede kang mag-raise ng grievance sa kanila at a-action na nila yon. You don't need to be scared na baka they will retaliate against you because that is not how it works here. Right mo yan to seek the union kasi nagbabayad ka din ng dues sa kanila. Dahil may union tayo dito, may fair wages and benefits, safe workplace, and reasonable working hours ang Radtech dito. Especially sa working hours, if nag-absent ang ka-workmate mo sa next shift at walang sasalo kundi ikaw, hindi ka obligated magstay para lang may Radtech for that shift. As long as you have fulfilled the required hours needed from you, then you're good to go. Nasa iyo na yan if mag-work ka ng straight, otherwise, problema na yan ng manager mo. Also, pag sinabi ng union na dapat isend the employer ang job description sa mga employees nila within a specific time frame, ay dapat sumunod din si employer, otherwise may repercussions yan sa kanila. Speaking of job description din, kung ano lang naka-outline sa duties and responsibilities sa job description mo, ay iyon lang din ang dapat mong gawin so pwede kang mag-refuse ng work. Actually, nung nag-start pa ako dito, ay dito talaga ako medyo nahihirapan kasi hindi naman ako sanay na magbasa and mag-intindi ng union handbook kasi sa Pinas and sa ibang bansa kung saan ako nag-work dati, wala namang union. Of course, hindi rin lahat ng jobs dito sa Canada ay may union but I'm talking about our profession here. Number 3 difference
difference is when you go on a vacation. So as a Radtech here who has been working for more than a year, ay masasabi ko talaga na hindi ka mamamroblema sa vacation mo kasi obligated kang i-take yun and hindi siya converted to cash. So wala ka talagang choice kundi i-plot mo na ang vacation mo next year. So kahit gusto mo lang mag-work ng straight for a year, ay wala ka talagang magagawa. Eto pa, pag nasa vacation ka, ay vacation ka talaga. Walang tatawag sa iyo or mag-chat sa iyo kahit na co-worker mo pa yan to ask about work kasi pag tinawagan ka, babayaran ka ng hospital. So may enjoy mo talaga ang vacation mo. Minsan kasi sa Pinas, tatawagan ka pa to cover some shifts kahit na plot mo ng vacation mo. And also, minsan pahirapan pa mag-accumulate ng vacation. Aabutin pa ng 2 years or almost 2 years bago ka pa maka-vacation yan. Pero dito, depende sa status mo as an employee ay maka-vacation ka agad once nag-start ka ng mag-work sa kanila. Now, let's say gusto mong mag-sick leave, then you just have to call the hospital na mag-take ka ng sick leave and you're not obligated to give a medical certificate sa manager mo unless na lang siguro if gawin mo na siyang habit, then that would be a different story. But if for some reason ikaw lang ang Radtech dyan sa hospital kung saan ka nag-work at walang makuhang other tech na wing reliever sa'yo, then you don't have to worry or get anxious to ask permission for a sick leave dahil yung manager mo na ang maghahanap ng solution dyan. Very simple. Minsan kasi tayo mga Pinoy parang mahiya tayo ba na mag-ask something sa supervisor or manager natin kasi ayaw natin ng utang na loob, pero dito you really have to say it out loud if may concern ka. Let's say pagod ka na sa work kasi maraming patients and nabu-burnout ka na, then you just have to share it to your manager so they can do something about it. Kasi pag hindi mo rin sila sasabihan, hindi nila malalaman, therefore wala kang makukuhang solusyon din. Number 4 is merong work-life balance talaga dito sa Canada. Dito sa Canada, hindi masyadong heavy ang traffic katulad ng sa Pinas, so may time ka to explore nearby towns even for just a short period of time lang after work and hindi ka mamroblema sa gastusin dahil marami namang free tourist attractions dito. And if need magbayad, then afford mo din naman as a Radtech. Dito kasi sa Canada, if Radtech ka ay meron ka talagang jobs na makikita mostly sa each provinces and it's up to you na lang talaga if eligible ka to apply. I don't know if this will change in the future pero currently, I'm seeing lots of job hiring under sa Radtech. I wouldn't say na malaki talaga ang sweldo ng X-ray technologists dito kasi sa lahat ng modality, sila ang pinakamababa ang sahod. Pero I would say na you can survive here with an X-ray tech salary provided na may partner ka. If wala naman and you have a full-time position already, you can still survive provided hindi ka lang magastos. You can also apply for casual jobs and if you think you have more free time and your body allows it to kasi marami din naman casual jobs dito under Radtech. However, if kontento ka na sa full-time position mo, then that is not also a problem because then you have time to gallivant, explore Canada or travel somewhere else. In short, if work ka dito, work lang din. And if gala, gala din. Hindi yung puro work ka lang most of the year kasi wala ka namang mapupunta na tourist attractions dahil wala naman talaga or hindi convenient sa'yo or may free time ka ngang gumala kaso ubus na ang pera mo kahit kakasweldo mo pa lang dahil wala nang natira sa'yo dahil sa mga bills mo and idagdag mo pa na kailangan mo magpadala sa family mo. Pero here, pag marunong ka lang talaga mag-budget, achieve mo na gumala, magbayad ng bills dito and sa Pinas din and magpadala ng pera sa family mo. Number 5 and last but not the least is you are valued and you matter here. One of the reasons talaga why I pursued Canada kahit na mahirap at first dahil ang dami kong exams na iti-take and marami ding aralin, isabay mo pa na hindi ko alam kung paano makapasok sa Canada dati dahil limited lang ang funds namin on and wala pa kaming relatives dito ay ang willingness ko to work here as a Radtech. I'm not saying na lahat ng patients na na-x-ray ko ay mababait dahil hindi naman talaga lahat pleasing ang personality nila dito pero dito ko lang nakita na sila pang mahihiya if na-inconvenience ka nila na in fact part naman sa work mo talaga ang ma-inconvenience dahil no job is perfect. Minsan nag-apologize sila if hindi natuloy ang MRI dahil claustrophobic sila when in fact normal naman talaga yun and nangyayari at nangyayari yan. Yung iba pasasalamatan kanila dahil you choose their town or hospital instead na sa city dahil alam talaga nila kung gaano kahirap kumuha ng healthcare workers dito. In my own opinion lang ha, I don't think na may tao dito who would dare say in public na pinili nyo yan ang work na yan so paninigan nyo, huwag kayong magreklamo, blah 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 dahil mababash lang sila. I would say na being a healthcare worker here is fulfilling. Yung pagod ka but you know for yourself na you have contributed to the well-being of other people or you have contributed something to the community, iba siya. Hindi katulad sa Pinas na binigay mo na lahat-lahat pati kaluluwa mo pero kahit yung benefits na dapat makuha nyo nung nag-serve pa kayo during the pandemic ay until now wala pa rin. So choose wisely talaga with your decisions. Okay, that's it for this video. Actually, marami pa talagang kaibahan pero I will just stick to these 5 because I don't want this video to be that too long than it already is. If after watching this video ay gusto nyo pa rin mag-work dito sa Canada as a Radtech and you don't know how to do it, then don't worry because I have made some videos that will guide you through.
You can start by clicking a link in the comment section. Remember, iba-iba tayo ng experiences, so huwag mong sabihin na, bakit sa kanila iba or sa akin ganito, etc. etc. Hi. Also, don't forget to subscribe, like, and share this video too to inspire others. In summary and in my own opinion, I would say na if healthcare ka sa Pinas, mas mainam na i-pursue mo din siya sa ibang bansa and not necessarily sa Canada talaga if you don't like it here, but somewhere else na gusto nyo and makakuha kayo ng permanent residency and citizenship in the future. And that is if gusto nyo lang naman mag-abroad, kasi alam ko sa iba, kontento na sila dyan sa Pinas. Dahil let's be honest, kaya naman talaga umaalis ang mga healthcare worker dyan sa Pinas dahil hindi sila pinapahalaga ng ating government, unlike sa ibang bansa like dito sa Canada. Dito nga may lapses pa how much more dyan. Paalam!